Alright mga kapotpot, magandang hapon. So nandito tayo ulit ngayon sa E5. Wait lang. Alright, so nandito tayo ulit ngayon sa E5. And lapit. Dito tayo ngayon ulit sa E5. So papakabit ko lang itong bullet pipe na to. Yung bullet pipe na to dito kay Pepe 150. So it's been a while na hindi ko nagagalaw to si Pepe 150. So papalitan na namin yung pipe para medyo mag-iba. Then at the same time, so para makita ko pa kung pa mga dapat tuloy dito bago pinturahan. So bukas naman siguro kay Jason ako papa-maintenance yung dito. Okay? So mapapansin nyo guys, hindi yung helmet ko ngayon iba. Medyo natatamad kasi ako mag-vlog nung yung helmet kong gamit na isa yung nandito yung camera. So habang nagpapahinga, ito muna ang ginagawa. Yung handheld muna natin. So, yan. Dito tayo sa may E5, sa may Ligaya, Pasig. Yan. So, dito ko kasi pinapakabit yung mga pipe natin for our bikes. So, ito yung bullet pipe. So, may options na kabitan ng silencer. Katulad dito nung kinabit ko sa TMX natin kay Max 125. Saka doon sa pangalan nito. Saka doon sa Yamaha YBR natin. So baka doon sa DTR natin, baka ito na lang din pakabit ko. Okay? So there you go mga kapatid. Balik ako sa inyo pag sinisimulan na to si Pepe 150. Okay? Babush! Alright, so ayan boys, minamount na yung bullet pipe natin. So yung bracket talagyan na rin ng konting welding para mapakapit. Then mamaya full weld na. So hindi siya masyado nakaangat dahil hindi tayo nagpalit ng tubo. Mamaya explain ko sa inyo kung bakit hindi ako nagpalit ng tubo. Ayan yung form niya. Whee! So mamaya pag natapos, pakita ko sa inyo. Punta rin tayo ng mechanic after. Okay, tapos. Okay. So ayan na boys, nakikabit na. Kabit na yung pipe natin. Mamaya pagdating ko ng green park, bigyan ko kayo ng sound check, saka ng walk around ng ating upgrade. Okay? So meanwhile, bayad lang tayo ng pakabit ng muffler. Then biyahe na tayo sa green park. Okay? See you boys. Alright boys, so andito na tayo sa Green Park, Pasig. And pakita ko lang sa inyo itong si Pepe 150. So ayan na siya. Yan na yung bullet pipe niya. So to some, ang simple lang daw ng mga ginagawa ko. Hello Yancy. Si Yancy. Okay, so simple lang daw kasi palit-palit lang daw ng mga peso. Pero yun nga, I just wanna make it simple and functional ang lahat ng bagay. Okay. So anyway, so here's the bullet pipe. So dito hindi na ako nagpalit ng tubo, yung stock pa rin para at least original pa rin yung sukat or yung diameter ng pipe. Kasi last time na nagpalit ako ng buong tubo, sungaw. So
I'll just have it painted, yung anti-corrosion. Then lagyan ko na ng thermal wrap. Saka na pagka napinturahan na to. Okay? Or else, yun lang yung, hindi ko na nilagyan ng silencer kasi ang dami kong spare na silencer doon. So kanina doon sa video pinarinig ko sa inyo yung sound check nitong pipe na to. Tomorrow naman papatono ko yung carburetor, papalinis ko rin kay Jason so bukas ko na ayusin yan. Medyo bumabackfire pa siya, wala lang akong helmet mount camera ngayon kaya hindi nyo marinig yung actual pag dinadrive na. So as you can see, half face lang tayo ngayon. Okay, so supposedly ayusin ko itong mga signal light, papalitan ko dahil mga pundido na lahat. So na kayo bumili ng mga ganitong klaseng signal light, bilis mapundi. Yung bili nyo lang, napapalitan yung bulb hanggat maaari. Then tomorrow, after ko magpa-check up or magpa-maintenance kay Jason sa junction, papalitan ko lahat ng interior. Dahil yung interior na OKK sabugin. So delix, mga kapotpot. So ito, pagkakabit nun kay RS Moto, pinakabit ko rin yung free interior. Ayun. Wala pa, hindi pa ako nakakalis na shop. Singaw ko agad, putok. So binalik yung stock na interior. Pero bukas papalitan ko front and rear kasi I believe itong front OKK pa rin to eh. So we will be going to Quezon on Sunday. So itong si Pepe 150 ang pinaprepare natin. Okay. Then si Mighty lilinis yung YBR niya. Alright. Anyway, so mamaya tignan ko kung makuna ko pa ng video yung mga gagawin namin dito kay Pepe 150 ngayon. Then share ko sa inyo. Okay? See you guys in a bit. Ciao.
rin. Alright boys, so ako na nagawa, busy si Mighty, naghugas ng motor eh. So napalitan ko na yung signal light niya sa likod. So lahat working na. Ayan. Punti kasi kagad yung ganito eh. Pagka nagka-budget, bibili ako ng isa, yung katulad ng kinabit natin sa RS100. So yan. Black na siya. Hindi na siya para sa harap yan. Ganito kasi yan. So since beggars cannot be choosers, binigay lang ni Brian Bruto to in replacement dun sa isa. Okay na muna to. This will work. As long as meron akong signal light, it's all good. Okay, so what else pa? Update dito with RKS 150. Well, you might notice medyo nag-slow down ako sa pag-project nitong bike na to. Well, ayoko matapos kagad kasi pag natapos kagad wala nang boring na eh. So lahat ng mga activities na ginagawa ko ngayon sa kanya, pinagpaplanuhan muna namin. Then pag good na, sige, fight na. Like itong pipe, nag-isipan ko magpapalit ba ako, hindi. Pero since ito na lang yung kulang doon sa aesthetic looks niya, I installed this bullet pipe. So sa TMX ko ganito rin, sa YBR ko ganito rin. Kaya itong sa RKS na to, si Pepe 150, ganito na rin kinabit ko. So sa DTR and what else, yung Cafe Racer 152 ko, ganyan na lang din. Yung sa Rusi Classic 250, masyadong malaki. Yung maingay. So yan. Isa pang napansin ko from malayo is yung gauge niya. Pinag-aaralan ko pa anong best option para pag gusto ko nang palitan yung gauge. Ayan, dito kasi tignan parang wala lang. So yan. Well, nakatambay pa kami dito sila mekaniko. So yung bike nila in a while magme-merienda kami. Then batch na ako. Marami pa akong for edit eh. So sorry guys if wala ako masyadong vlog na na-upload. Like ngayon hindi ko gamit yung helmet ko pang vlog. Ang gamit ko lang is yung classic na half face. Wala lang. Wanna give time for myself, enjoy my rides kasi. Pero this Sunday we're going to Quezon. And hopefully ma-upload ko next week. So yung baler natin, if you're napapanood nyo na ito ngayon, itong kay RKS 150, ibig sabihin uploaded na yung ano natin, yung baler videos. Okay, so ano pa bang update natin dito sa bike na to? Next plan ko dito is yun nga, activity ko bukas kay Jason sa Rusi Junction. I wanna have it check yung carb, yung engine, lahat para safe pagka ni-ride natin ang Quezon. Okay? So merienda lang kami, then balik ako sa inyo mamaya guys. Okay? Ciao! Sa inyo mga bikes, mga pula. Nagpapaiwatig na ang pulang bike sa akin. Wala pa akong pulang bike. So, ito gagawa natin ng review soon. Ciao. Walang bike yun, oh. May review na ako ng YBR eh. May YBR ako. Ayan. Nakapasa ng baler. Pangatlong akit na ito, no? Pangatlo na. Buhay pa. Alright boys, so andito na naman tayo ulit sa condo. And let's call it a wrap or let's call it a day sa ating activity with Pepe 150 or this RKS 150. Okay, so yan, ito na siya. And guys, update ko lang kayo yung mga bikes. So okay pa naman sila. Ito si Lando or itong Yamaha YBR 125. Yan, napalinis ko na siya. Pagagaling lang niya from Baler. Ito ang ginamit natin sa ating Baler ride, yung 3 days 2 nights. Itong RS100, medyo nagka-problema ako dahil nagbabasa yung spark plug niya ng 2T. So, naantay ko pa si Jason para ma-servicean niya yan. Now, for the rest of the bikes, yan, si Benny, punong kapala ng alikabok. Yan. Grabe na alikabok niya. And same for Max, itong TMX natin. Yung DTR, hindi ko muna masyadong ginagamit, guys, dahil wala pa yung ORCR para iwas sa balalan din. Okay? So, ayan sila. Yung si Basha nandun sa likod ng sasakyan na yun. Nakita nyo dun. Ayun, nandun siya.
lang. So, tomorrow, pagpunta ko kay Jason sa Rusi Junction, siguro gamitin ko isang helmet ko para mabigyan ko rin kayo ng vlog or videos while I'm driving this bike, okay? So, I'm very happy with the bullet pipe na in-install natin dito kay Pepe 150. So, balikan nyo lang yung mga clips kanina para makita nyo rin yung sound check. Okay? So, anyway, I do hope na enjoy nyo itong vlog natin ngayon about this RKS 150. And kung may mga feedback kayo, paso mga dapat pagawin sa kanya. Kasi ito yung agenda ko, papagawa sana dito kay Jason. Every time nakapark siya ng matagal, tumatagas yung gasolina. Papacheck ko pa kay Jason. And papacheck ko rin if it's, if this bike is roadworthy for Quezon. Okay? Kadena okay naman niya eh. Okay naman na dahil nung una medyo dry up, so pinalubricate ko lang. Yan, wala yung kalawang. Okay? So that's all for now mga kapotpot, and I hope to see you on my next vlog, alright? So once again, this is your boy Mr. Kalaka. Now signing. Ciao. Babush.